Kamusta guys? Power supply unbox natin ngayong araw. Ito ay si Inplay AK-400 PSU. Tingnan natin kung generic lang ba ito or mas maganda pa. Umpisa na natin. Ito na guys, si Inplay AK-400 power supply. Meron GS series sa Inplay na brand ng PSU. Pero itong AK series yung kinuha ko dahil mas mura to kesa doon. Andito sa likod ng box yung mga basic key features ng PSU. And buksan na natin to guys, tapos kabit natin sa setup ko mamaya. Meron siyang kasamang power cable, at ito na guys yung PSU natin. Ito naman guys yung power output specs ni AK-400 at nagustuhan ko dito ay rated 80 plus na din siya na karaniwan walang ganito sa ibang generic PSU. Dito naman tayo guys sa mga available na cords ni AK-400. Meron siyang 24 pins para sa mainboard, 4 plus 4 pins para sa CPU power, isang Molex cable, 3 SATA power, at isang 6 plus 2 pins para sa GPU power. Bago natin ikabit guys sa PC yung binili natin na PSU, mag paperclip test muna tayo para at least kung may issue yung PSU, hindi madadama yung computer natin. Kuha lang tayo ng paperclip or thin wire na balatan yung magkabilang dulo, tapos pag-connect lang natin yung pin number 15 and number 16 sa motherboard na socket, tapos power on. And ito na guys, good sign yan kapag umiikot yung fan ng PSU natin. Kayo na bahala kung gaano katagal nyo iti-testing yan. And after natin matesting sa paperclip test, doon na tayo sa setup natin. Dito sa setup ko guys, old school lang yung kakabit ko ng computer. Kadalasan mas matipid pa sa power consumption yung mga latest generation na PC na may same or similar na specs. Ito nga kaya na merong Core i7 4th Gen, 16GB RAM, isang SSD, isang hard drive, LED fans, may dalawa akong GPU dito, pero yung kakabit ko ay si GTX 960 na mas malakas yung power consumption, around 120 watts sa gaming. Kasi itong si Asus na video card ko ay GTX 650 lang na nasa around 65 watts. Ito na guys, andito tayo sa likod ng casing at kinabit ko na si Inplay AK-400. Mahahaba yung cables nito guys kaya okay to, kahit sa mga mas malalaki yung casing. And power on na natin itong computer at okay naman yung buong setup natin. Bali update ko na lang kayo kung sakaling masira tong Inplay AK-400 power supply. Pero sa ngayon, all goods tong PSU natin. Conclusion natin guys, basically may brand siya na Inplay pero consider ko pa rin to as generic power supply. Pero meron siyang 80 plus white na certification dahil true rated na rin siya sa 400 watts. Ang mga common na halimbawa ng generic power supply na nakikita natin ay meron 700 watts ang sabi sa kanya. Pero kapag tinignan mo yung power output or yung capacity ay meron lang siya 200 to 250 watts na rated power. Kaya pwede na rin si Inplay AK-400 bilang budget option natin for PSU. Pero kapag mas malakas pa sa setup na nilagay ko yung computer nyo, mas okay na at least 80 plus bronze or 80 plus silver ang bilhin natin na power supply. At iwasan natin magtipid, lalo na kapag high-end yung CPU, GPU natin. And salamat kayo sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and follow para mapanood nyo agad yung mga susunod natin na uploads.